estimated times lang po yung makikita nyo dun sa website. At hello everyone! Welcome and welcome back to my channel. At kung bago po kayo dito, hi! My name is Jane. Kamusta po kayo? Thank you for stopping by. For today's video guys, pag-usapan natin kung gaano po ba talaga katagal yung pag-apply dito sa Canada. Yun din po kasi yung madalas itanong sa akin or i-message at i-comments dito sa aking mga videos. At bago ko po ulit yung simulan, gusto ko po muna ulit magpasalamat sa mga nagtiwala at nag-subscribe po sa aking channel. Pasensya na rin kayo kung ngayon lang din ako ulit nakapag-upload. Naging sobrang talagang busy lang talaga ako. At yun nga guys, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please consider subscribing in my channel, like niyo po yung aking video at pakishare na rin po sa iba. Alam niyo na, hashtag sharing is caring. So yun guys, umpisa na natin. Share ko rin sa inyo kung ano yung experience ko nung nag-apply ako dito sa Canada at pati rin yung bagong updates dito dahil nga sa COVID, yung sa mga processing time ng applications dito sa Canada. Kaya please don't skip and watch the entire video guys para wala po kayong mamiss. So umpisahan natin, share ko lang yung brief experience ko nung nag-apply ako sa American agency papunta dito sa Canada. So bali 2008 ako nag-apply noon and then in-stop ko kasi nga nagbago isip ko. But nag-follow up ako ng 2013 September yon, and then after 5 months ng aking pag-aantay, may work pa naman ako noon. Binalitaan nila ako February 2014 na meron na silang nahanap na employer or job offer para sa akin. And then after that, syempre binilisan ko na kagad yung pag-gather lahat ng aking mga requirements. At yon, after ilang months, nagkaroon ako ng visa. Nag-resign na ako sa trabaho ko ng September kasi nga ina-expect ko na malapit na ako umalis noon. Pero guys, huwag nyo akong gayahin na kasi nagkaroon pa ng problema yun. So natenga ako ng 6 months. So sobrang excited kong mag-resign. Ayun, natenga ako ng 6 na buwan. So good thing, natuloy pa rin yung pag-alis ko ng March 2015. So kasi kung hindi ako natuloy guys, yun, nag-resign na ako sa trabaho, permanent job ko na yun, 'di ba? Kaya wag niyo akong gagayahin. At saka po, lahat po ng almost po ng agency or kung saan man kayo diyan sa Pinas or sa ibang bansa man po kayo, talagang nire-require po nila yung kailangan currently and continuous working kayo kasi nga po matagal po talaga yung pag-apply dito sa Canada. Depende din po kasi yung sa pag-response ni employer dun sa agency or sa representative nyo. Syempre depende rin po yung sa inyo kung gaano po kayo kabilis na mag-submit ng mga requirements nyo. So tapos dito pa sa immigration, tatagal din yan kasi nga kailangan pa nilang mag-background check sa mga yun nga sa application na sinesend ng employer. So yun guys, bali expect nyo mga minimum of 6 months yung aantayin nyo pag nag-apply kayo papunta dito sa Canada. So yun, kailangan lang talaga ng patience kung talagang gustong-gusto nyo makapunta dito sa Canada. Kahit express entry po yung applyan nyo dito, aabutin pa rin po talaga kayo ng almost a year or yung iba inaabot din ng taon. Talagang nakatenga na yung kanilang application sa agency. Kaya meron din nga akong kaibigan na pinull out niya na yung kanyang application sa sobrang tagal din niyang pag-aantay. So yun guys, yung suggestion ko na rin sa inyo habang nag-aantay kayo, tuloy-tuloy lang sa trabaho nyo kasi yun naman talaga, diba, dapat mga 1 year or more than 1.5 year yung experience required pag pumunta dito sa Canada kahit low skilled man yan. So yun, and then yung update ngayon dito sa Canada dahil nga po sa COVID, medyo mahirap po talaga makapasok lalo na pag nasa outside kayo, pero it doesn't mean guys na titigil na kayo mag-apply. So tuloy-tuloy lang yung guys. At saka yung new processing times dito guys ay depende po sa applications. Kung meron kayong express entry at nandito kayo sa loob ng Canada, normally po 6 to 8 months po yung processing niyan. At kung nasa outside naman po kayo ng Canada, more than 1 or more than a year po yung application ng express entry. At yung sa work permit naman po, depende po kung nasaan bansa kayo. Ang work permit, kung yung visa applications dyan sa lugar nyo, kung nasan kayo ay sarado or close sila,
syempre, expect nyo guys na madedelay yung inyong applications. At kung yung sa mga lamiya naman, yung processing time yan guys during business days kasi yan eh. So, ilalagay ko rin po yung link ng website sa description sa baba para may check nyo po yung processing time. Pero guys, hindi po siya guaranteed na accurate. Estimated times lang po yung makikita nyo dun sa website. At kung meron din po kayong applications for spousal sponsorship, good news guys kasi nag-announce si IRCC na bibigyan nila ng priority lahat ng spousal sponsorship applications. At kung citizenship naman po, share ko na rin, talagang tatagal po yung application ng citizenship kasi lahat po ng test ay virtually. At kung nag-worry naman kayo guys na baka mag-over na sa processing time ang inyong applications dito sa Canada, pwede nyo po silang kontakin via web form. At kung kukontakin nyo po sila guys, specify nyo lang po doon kung ano pong program yung in-applyan nyo dito sa Canada. At sabihin nyo po sa kanila na mag-expired na or mag-over na sa processing time yung applications nyo at kung ano po yung gusto nyong gawin sa applications nyo. So, yun guys, ang pag-apply dito sa Canada ay hindi po ganoon kadali at kabilis. So, kailangan nyo po talagang samahan ng pagtsatsaga at ng pasensya. So, yun guys, that's it for today's video. Sana may natutunan kayo, nagustuhan nyo tong video ko or na-appreciate nyo. And if you do guys, please hit the like button at kung meron po kayong mga tanong, feedback or gusto namang itakal sa mga next video ko, please feel free to comment. I want to connect with you in a comment section. And don't forget to subscribe in my channel at hit nyo na yung notification bell para ma-notify po kayo sa aking mga next video. Thank you again guys for watching. Lagi po kayong mag-iingat. Bye!